guys! Welcome to my channel. Ipapakilala ko po sa inyo yung isa sa mga pinakamayaman na actually may-ari ng tinitirahan ko. Punta dito. Siya po si Madam Auring. Ayan guys, so mag-aano tayo ng buhok ha. Mag-aayos tayo ngayon. Yan. Ito si Dodong before. Ano ba yung nilalagay ni Dodong sa mukha? Diba? Ano ba kayo mga kadong Bisaya? Ang ginagawa ko dito, ligo dasal lang. Hindi nga. Ligo dasal lang ginagawa ko. So, dapat maging presentable yung pagmumukha mo. Ito, oh, may dimples pala ako dito. Dito ko siya. Ayan. Yun. So, maglalagay lang tayo ng cream. Ayan. Lagay tayo ng cream. Ito yung kakaibang ano ko guys, estilo. Ito yung hindi nyo alam. Yung hindi nyo alam. Ano yung ginagamit ni Dodong Bisaya. Yan. Sa pinaka ilalim ng ano mo, lagyan mo yan. Tapos, massage. Yan. Like this. Yan. Oh. Diba? Ganyan yung buhok. Ayan. So, finish na tayo sa cream. Okay? Ang next naman na gagawin ni Dodong, polvo. Diba? Tingnan lang talaga natin kung hindi kumuti ang mukha. Hindi, kailangan mo lagyan siya ng polvo kasi para hindi ka maging oily maghapon. Yun yung sekreto natin. Kung ano bang nilalagay, ba't ka pabibili ng mga mamahaling product? Kung dito pa lang, swak na swak ka na. Diba? Ayan. Ayan, dito sa ilalim. Sa edukoro, para pantay yung lighting. Wala na akong itong binalsam. Yan. Actually, papakilala ko sa inyo ito si Rosa Basa. Ano yan? O, bawal bawal mag-umura. Ayan. Pinakita ko kung ano anong ginagawa ko sa mukha. Bakit na ang puti. Ayan. Yun yung tinatawag. Yun yung tinatawag na po. Welcome to my vlog. Yun yung tinatawag na puhunan ay ano. Mukha lang ang puhunan. Hanggang bukas na yun eh, no? Hanggang bukas na. Siyempre, babawasan pa yan. May touch and repair pa yan. I-repair pa tayo dyan. Wait lang, te. Nakalimutan ka din eh. Tawa kasi ng tawa kahapon. Hindi nga, ayun lang. Si Rose ka ba? Oo lang. Ayan. So, pakita ko rin kung paano ko gumamit ng Linus Peeling Gel. Wow. So, ang ginagamit natin sa hair, wala din tayong bayad. Tubig lang. Kala nyo, kumagastos ako ng mahal. Nasa pagdadala lang. Oo. Sa dasal, 3 times a day. Pagising mo. Yan. Parang lalong bagong ligo, gano'n. Oo. Kailangan mong basa-basa. Dapat ipuritan siya. Trouble may sinadap kung paano. Tapos, siyempre may secret wala na itong laman. Ano ba naman? Parang yung lagong may balang ulbak ka. Kailangan pala babasain. Super ano naman yun, be? Paglagay ng something. Nagmura ako. Gusto lang yan.
Yan. Ayan na siya, mga kadong Bisaya. Diba? Siyempre, sasamahan mo rin yan ng ligo dasal, ha? Wala ka ba dyan? Diba? Tingnan nyo. Vlog talaga yan? Puti ah. Ayaw. Mukha nga po unan eh. Di ba? Ganun lang. Hindi natin kailangan ng mamahalin. Pero, Di ba? Tapos, pabango ka. ay. Bakit black onyx yung Para lahat na talaga siya. Tapos, yeah. bumpanot. Tapos, maglalagay ka sa lips mo para hindi ka nakakon. Hatak lang ba? pamba. Kamba? Ila? Sabi. Ay, oo. Yan. Yung may kasama ata yung friend nila. Ay, yung friend. Nawala nila. Di ba ganyan dapat yung mukha? Presentable. Hindi disinfectant. See? So, ayan mga Kabdong Bisaya. Yan yung matututunan nyo sa akin, ha? Dapat ganyan dapat. Nakalive ba yan? Hindi. Di ba? Ganyan dapat.